Sa bayan po ng San Jacinto, nagkaisa naman po ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management po nila kasama ang kanilang Rural Health Unit sa pagsasagawa po ng coordination meeting bilang tugon sa naging epekto po ng pananalasa ng bagyo sa nasabing bayan. Layon po ng pagpupulong na higit pang palakasin ang recovery operations para sa mga pamilyang apektado, partikular na ang pagbibigay ng serbisyong medikal at agarang tulong sa mga residenteng nangangailangan. Ayon sa MDRRMO, kabilang sa mga prioridad ang pagmomonitor sa kalagayan ng kalusugan ng mga evacuees at pagbibigay ng kinakailangang gamot at first aid at pagtutok sa kalinisan ng mga evacuation centers upang maiwasan ang pagkalat ng sakita. Samantala, iniulat din po ng ahensya na kabilang sa mga naapektuhan ng pagbaha ang ilang barangay sa San Jacinto matapos ang malakas na ulan na hatid ng bagyong Sinando. Nanatili namang nakahanda ang mga rescue team at health workers upang agad na responde sa anumang emergency. Binigyang din ng lokal na pamahalaan ng pagtutulungan ng MDRRMO at RHU ay mahalagang hakbang upang matiyak ang kaligtasan, kalusugan at agarang pagbangon ng mga taga San Jacinto mula sa kalamidad. IFM News. IFM News. IFM News.